Ayaw pala biday kay uya barata. Ayaw pala biday kay uya barata. Nah. Kaya pa, Lods. Kaya pa. Nabuang akong cellphone yung matagtik niya akong cellphone guys. Kaya pinduto ni mo lahi ang mapindot is mo mapindot dahil mo pick. Ay yata paita pa rin kalimutan na eh. Ayaw pala biday kayo rata. What's up dyan mga higala mga anak sa Ginoo? Di ko maamin ang dalangin na mawawala ka na sa aking piling. Ang iyong bakit mo ang hayaan na lang bibituing walang pilitin mo ako nagkasangan ako na pagtulog bang bakit ba mamahal tanong
Ba.